ka na magpakipot. Alam ko namang pinasasabikan mo rin ang mahaplos ka na tulad nito. Ayop ka! Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. May mga taong labis ang kabaitan. Ibinabahagi sa kaibigan ng konting kaginawan. Ngunit meron din namang inaabuso ang kabaitang ito. Mga kaibigan, narito po ang naging karanasan ni Albert sa ating dunang sa kanyang panahon. Oh, kumusta lakad niyo, Albert? Ayos na, Agnes. Naipasok ko na sa pabrika itong si Leroy. Oh, mabuti naman. Malakas pala talaga dun tong kaibigan ko, Agnes. Totoo yan, Kuya Leroy. Maganda kasing record ni Kuya Albert dun eh. Pati nga ako, pagka-graduate ko, balak niyang ipasok dun. Bah, ayos yan. Tiyak na mataas ang magiging designation mo doon. Dahil college graduate ka. At 1 taon na lang ang ipaghihintay namin, Leroy. Ay nako, tama na muna yung kwentuhan. Magmerienda na muna tayo. Ginutom kami ni Emil sa paghihintay sa inyo eh. O sige, Agnes. Ihanda mo na yung pagkain natin. Albert, salamat ha. Oo. Ipinasok mo na ako sa trabaho. Pinatira mo pa ako dito sa inyo. Salamat naman, Inay. Pinasyalan niyo ako. Oo. Isang buwan ka lang hindi dumadalaw sa bahay eh. Pati asawa mo. Naku, pasensya na ho kayo. Marami kasing trabaho si Albert sa pabrika. Nito nga ho mga nakaraang linggo, kasama siya ng boss niya. Ako naman, busy sa business kong mga damit at sapatos. Kaya nga ako na namasyal din eh. O ano, kumusta naman kayo anak? Ayos naman po. Kahit busy kami ni Albert, maligaya pa rin ang pagsasama namin. At syempre, may time pa rin kami para sa apo ninyo. Salamat naman. Yung kaibigan ni Albert na narito, mabuti ba naman kasama? Kasundo niyo ba ng kapatid ni Albert? Opo naman, Nay. Ay, may tumatawag yata sa cellphone mo anak. Ay, si Leroy, yung kaibigan ni Albert. Bakit kaya? Nay, sandali lang ha, sasagutin ko. Sige. Hello, Leroy! Ba't ka tumawag? Agnes, Ano? huwag ka sanang mabibigla. Bakit? May nangyari ba kay Albert? Inutusan siya ng boss namin sa isang kliyente. Oh. Kaso, nabangga ang sasakyan niya. Ah! Naku! Ang asawa ko! Nasaan ngayon si Albert? Hindi. Bakit yung pinayagang putulin nila mga binti ko, Agnes, Emil? Albert. Bakit? Yun lang ang paraan para mailigtas ka sa panganib. Napinsala ng gusto mga binti mo, Kuya. At kailangan talagang putulin. Kaya ayaw mo namin ni ate. Pumayag na rin kami. Ang mahalagang buhay ka at kasama namin. Paano na ako magbibiyahe ngayon? Paano pa magtatrabaho? Wala na akong silbi. Wala na akong Sabihin silbi. yan. Wag, Albert. Mga paalam na wala sa'yo. May mga kamay ka pa. Isip at mata. Diba? Kaya may silbi ka pa. Tutulungan ka namin ni ate na makapagsimula ulit, Kuya. Ah. Hindi ka namin iiwan. Magandang araw po, Nanay Nati. Ay, Maris, ikaw pala. Galing po ako dito kanina umaga. Yayayain ko po sana kayong pasyalan ng kaibigan ko. Pero wala po kayo dito eh. Galing na ako doon kanina. Ay, ganun po ba? Oo. Di bale. Ako na lang po ang dadalaw bukas. Kumusta naman po sila?
Sa awa ng Diyos, na ilabas na ng paggamutan si Albert. Pero hindi muna siya pinagtatrabaho dahil nga kailangan pa niya magpagaling. Sinagot naman ng kumpanya nila ang lahat ng gastusin niya. Di, mabuti ho at pwede pa siya magtrabaho sa kalagayan niya ngayon. I mean, lumpo na ho kasi siya. Ang kwento ni Agnes sa akin, ang sabi raw ng boss ni Albert, pwede pa rin naman. Nga lang, hindi na lang siya uutusan sa labas na katulad noon. Si Albert po, tanggap na ba niyang bago niyang kalagayan? Tinutulungan siya ni na Agnes at Emil para mawala ang kanyang self-pity. Pero naaawa ko kay Agnes. Alam ko mahihirapan siya sa pag-aasikaso sa kanyang asawa. Maganda pala rito sa foundation na pinuntahan natin, Emil. Nalibang ako. Salamat naman at nagustuhan mo dito, kuya. Oo. Nakikita ko kung paano masasayang kumikilos ng normal ang mga may kapansanan katulad ko. Para bang hindi sila naaawa sa kanilang sarili. Dahil tanggap na nilang lahat ng maluwag sa kanilang damdamin. At alam nila na hindi pa tapos ang mundo. May pag-asa pa sila sa kabila ng lahat. Tulungan mo ako, Emil. Gusto kong mag-undergo ng training dito. Namili ko ng mga kailangan dito sa bahay, Agnes. Salamat, Leroy. Pero sana hindi ka na nag-abala pa. Nabibili ko naman yung mga kailangan dito. Dahil bukod sa may kita ako sa business ko, may pera namang tinanggap si Albert sa pabrika. Gusto kong makatulong sa iyo, Agnes. Kaya ako ginagawa ito. Kahit man lang konti, mabawasan ang hirap mo. Salamat uli. Hindi ka ba nagsasawa sa ginagawa mong pagsisilbi kay Albert? Ha? Sa pag-aasikaso sa kanya, sa paliligo, pag-alalay. Tungkulin ko yon. Dahil asawa ko siya. Ang bait mo talaga. Sana ako na lang ang naging asawa mo. Ano? Leroy? Kasi sa akin, hindi ka mahihirapan ng ganyan. Dahil hindi ako inutil. May bibigay ko lahat ng kailangan mo at ang kaligayahan mo. Ano bang pinagsasasabi mo? Huwag ka na mahiya. Alam ko, hindi ka na napaliligaya ng kaibigan ko. Ako, Agnes, may bibigay ko sa iyo ang init ng pagmamahal ko. Bitiwan mo ang kamay ko, bastos! Huwag ka na magpakipot. Alam ko namang kinasasabikan mo rin ang mahaplos ka na tulad nito. Hayop ka! Sinampal mo ka! ako. Walang niya ka, ahas ka! Matapos ka tulungan ng asawa ko, ganito bang gagawin mo sa akin? Walang yaka, Leroy! Itinuring pa naman kita parang kuya ko. Emil, Mabuti dumating ka, Emil. Manya ka lalaking yan. Binastos niya ako. Alam ko, ate. Nakita kong lahat. Mabuti na lang pala at pumayag si kuya na iwan ko sandali sa training center. Nabisto kong kawalang yan mong hayop ka. Lumayas ka dito ngayon din, Leroy. Layas! Ang kapal ng mukha mong tumawag pa sa akin. Pagkatapos ng pag-traitor mo sa akin at ang pambabastos mo sa asawa ko. patawarin mo sana ako. Natukso lang ako. Ang sabihin mo, ahas ka. Dahil kung itinuturing mo akong kaibigan, hindi mo gagawin yun. Albert, Mula ngayon, Leroy, tapos na ang pagiging magkaibigan natin. Huwag mo na kaming gagambalain pa kahit kailan. Ang kapal talaga ng mukha ng Leroy na yun.
Papasalamat pa rin ako sa Diyos sa kabila ng lahat, Emil. Kuya, Lalo kong napagtanto na mapalad pa rin ako dahil hindi kayo nawala ni Agnes sa akin. Naman ni Leroy. Narito naman ako na may crush sa kanya. Sukat ba namang ikaw pa ang tinalo? Traidor eh. Walang utang na loob. Sana ako na lang ang niligawan niya. Hindi pa nasira ang pagiging magkaibigan nila ni Albert. Maris, huwag mo nang isipin yung ganong klaseng lalaki. Buti nga hindi mo siya naging nobyo. Dahil kung naging kayo, baka saktan ka lang niya. Saktan lang din niya yung damdamin mo. Salamat sa paggawa mo sa cellphone namin ng kaibigan ko, Albert. Ay, wala nang problema. Tuwan-tuwa nga siya eh. Okay lang po yun, Nanay Nati. Mabuti nakakaya mo pang asikasuhin tong shop mo. Di ba bumalik ka na sa trabaho mo doon sa pabrika? Opo, Nay. Kaya naman po eh. Nasa time management lang po yun. Sayang naman kasi yung mga natutuhan ko sa foundation kung hindi ko gagamitin. Alam mo, masaya ako sa sipag mo, iho. Nagbalik na ang dating ikaw. Kinuha mo palang trabahador sa shop yung dalawang bagong graduate sa foundation. Oo, Agnes. Para naman makatulong ako sa kapwa ko na may kapansanan. Wala pa silang puhunan sa negosyo eh. Kaya kinuha ko na sila. Total, kailangan ko rin naman ng dagdag na tauhan sa shop natin. Masaya ako dahil hindi nagbago yung pagtitiwala mo sa iyong kapwa. Sa kabila ng ginawa sa atin ng kaibigan mo si Leroy. Hindi naman kasi pare-parehong lahat ng tao. Isa pa, kahit nawala ang matalik kong kaibigan, hindi naman nawala sa akin ang aking pamilya. At iyon ang biyayang ipinagpapasalamat ko sa Diyos. Mawala man ang kaibigan, may pamilya pa rin hindi ka iiwan. Patuloy kang aalalayan sa kanyang panahon. Mga nagsiganap: Bobby Cruz, Rosana Villegas, Phil Cruz, Lionel Benjamin, Susan Robles, at Chiquit del Carmen Amor. Special sound effects, Jerry Mutia. Technical supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical scoring, Buboy Salonga. Ang ating kasaysayan ay mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara at sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod June Martin Legaspi at Bobby Cruz sa kanyang panahon. Ang babaeng noon pa, may gusto na sa aking asawa. Nakita ko, yakap at hinahalikan niya si Felix. Ano? Napakasakit, Itay. May kapalit na kaagad ako sa puso ng asawa ko. Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Para sa marami, sa pagtatrabaho sa ibayong dagat, matutupad ang kanilang mga pangarap, malulutas ang mga suliranin. Ngunit papaano kung ito pa
ang magbibigay ng ibayong kapaitan. Mga kaibigan, narito po ang naging karanasan ni Celia sa ating dunang sa kanyang panahon. Tay, Celia! Anak! Oh, bakit hindi ka nagpasabing darating ka na? Hindi sana'y nasa lubong ka namin ng iyong asawa. biglaan po ang pag-uwi. Halika, para makita ka ng nanay mo. Oh! Tinday! Tinday! Narito na ang anak natin! Dumating na si Celia! Oh, Celia! Anak! Nay, kamusta na po kayo? Ito, medyo maayos na. Salamat, anak, ha. Dahil sa mga pinadalawang pera, nakapagsagamot ako. Yo. Masaya po akong malaman na maayos na kayo. Laki ng pinangayalat ko, anak. Nay, Alam na ba ni Felix na darating ka ngayon? hindi po, Tay. Pero bakit, anak? At Hindi ko po alam kung paano ko haharap sa asawa ko. Bakit, anak? May problema ba? Yung madala, kaya bigla kang uuwi? Tinday, bakit ka umiyak? Awa ako sa ating anak. Pagdaramdam ko, Fidel, kasalanan ko. Kaya siya daw mahawak. Huwag mong sisihin ang sarili mo. Hindi mo ginustong may stroke. At hindi rin natin siya pinilit na magtrabaho sa ibang bansa upang maipagamot ka. Awawa naman si Celia. Natulungan nga niya ako, pero mahawak naman siya. Paano ako magiging masaya sa nangyari sa ating anak? Dapat matulungan natin siya sa kanyang problema upang huwag masira ang kanyang sambahayan. Paano? Ayaw naman niya yung asawa ni kay Felix sa lahat. Hindi maaaring hindi malaman ng ating manugang na narito na siya. Kaya dapat ihanda na ni Celia ang kanyang sarili. Hindi maaaring magkamali ang kaibigan ko, kuya. Kapitbahay nila si Nanay Tinding. Kaya nga nalaman niya na narito na si Ate Celia. Kung totoo yan, Ernest, bakit hindi niya ipinaalam sa akin ang kanyang pag-uwi? Kuya, subukin mo kayang tawagan si ate. Tapos, tanungin mo. Tingnan natin kung anong sasabihin niya. Talagang tatawagan ko siya ngayon. Sana makausap natin siya. Para malaman natin kung ano talaga ang totoo. Oh, bakit, kuya? Hindi ko makontak ang cellphone niya. Diyos ko. Lumalapit po ako sa'yo. Nakikiusap. Tulungan mo ako. Bigyan mo ng lakas ng loob upang maipagtapat ko kay Felix ang masakit na nangyari sa akin. Ayaw ko pong isipin niya. Pinagtaksilan ko siya. Dahil mahal na mahal ko siya. At lalong ayaw ko mawala siya sa akin. Para mo na po awa, Diyos ko. Tulungan mo po ako. At sana
pa rin ako ng aking asawa. Anak, Kayo pala, Inay. ayaw ko sanang gambalain ka sa pananalangin mo. Pero may bisita ka. Ho? Sino po, Inay? Sino po ang bisita ko? Totoo nga palang narito ko na, Celia. Bakit inilihim mo sa akin ang pagdating mo? Sa iba ko pa nalaman. Sorry. I'm sorry, Felix. Wala kasi akong lakas para sabihin sa'yo ang lahat. Ano ba yun? Sabihin mo. May naging problema ka ba sa naging amo mo sa Saudi? Felix. Celia, asawa mo ko. Ano man ang problema mo, karapatan kong malaman. Pinagsamantalahan ako ng amo kong lalaki. Diyos ko. At ang masakit pa, nagbunga ang kanyang kahayupan. Ibig mo sabihin, Buntis ako, Felix. Buntis ako. hindi. Hindi. At yun ang dahilan. Kaya hindi ako makaharap sa'yo. Felix, mahal na mahal kita, alam mo yan. Celia. Pero ganito ang sinapit ko. Parang minako. At dinadala ko pa ngayon ang anak ng hayop na lalaking gumahasa sa akin. Bakit namin sinapit ito, Ernest? Bakit? Kuya, tama na yan. Lasing ka na eh. Kaya mo ko. Gusto kong malunod sa alak para makalimot ako kahit sandali. Ang problema ko, Kasalanan din naman ni Hipag eh. Ernest, Kung hindi siya nag-abroad, hindi niya sasapitin yun. nagtrabaho siya doon para maipagamot si Nanay Tinding. O anong plano mo ngayon? Huwag mong sabihin tatanggapin mo siya. Tanggal niyang pinagbubuntis. Mahal ko asawa ko, pero nalilito ako. Kung narito lang ang lumapastangan sa kanya, mapapatay ko siya. Kuya, kapag inako mo ang dinadala ni Hipag, pagkatawanan ka ng mga taga rito. Bakit ka narito, Chona? Pinadalaw kita. Alam ko nalulungkot ka dahil sa nangyari doon sa taksil mong asawa. Paano mo nalaman ang tungkol kay Celia? Felix, my love, may pakpak ang balita. May tenga ang lupa. Liliwanagin ko lang sa'yo, ha? Hindi nagtaksil sa akin si Celia. Nilapastangan siya ng kanyang amo. Paano ka naman nakatiyak? Wala ka naman dun. Matinong babaeng asawa ko! O bakit siya nagpabuntis sa iba? Chona, tumigil ka na! Easy. Easy ka lang, Felix, my love. Gusto ko lang namang mamulat ka sa katotohanan para wag mo nang tanggapin ang harot mong asawa. Sabi nang tumigil ka na eh! Ako na lang ang tanggapin mo. Sandal, Chona! Alam mo naman, di ba? Noon pa mahal na kita. Paliligayahin kita. Bibigyan kita kahit ilang anak. Huwag mo na lang pabalikin dito yung marami mong asawa. Celia, saan
ka galing? Bakit ka humahagulgol? Nagpunta po ako sa bahay namin ni Naitay para sana kausapin si Felix. Pero nasaktan ako ng labis sa nakita ko. Bakit? Ano nakita mo? Si Chona! Shona, Ano yun? Ang babaeng noon pa may gusto na sa aking asawa. Nakita ko. Yakap-yakap niya, tinahalikan niya si Felix. Ano? Napakasakit. Tunay, tay. May kapalit na kaagad ako sa puso ng asawa ko. Kuya. Inumin mo na itong gamot mo. Para gumaling ka na. Salamat, Ernest. Ay, may ibabalita nga pala ako sa'yo. Galing ako kanina sa bahay ng kaibigan ko. Yung kapitbahay ni Nanay Tinding. At nalaman ko na 3 araw na palang wala sa bahay nila sila Ate Celia. Ano? Saan sila nagpunta? Hindi alam ng mga kapitbahay nila, kuya. Bakit ginawa yun ni Celia? Bakit niya ako iniwan? Balak mo ba siyang hanapin? Mag-iisang taon na mula nang huli kami magkita ni Felix. Kumusta na kaya siya? May anak na kaya sila ni Chona? Felix, mahal na mahal kita. Pero bakit ang dali mo kong napalitan? Siguro dahil marumi na ako. At ngayon nga ay may anak na mula sa ibang lalaki. Celia? Kumusta ka na? Felix, Siguro inakala mo pinaldan kagad kita. Ang totoo kung nagtagal ka sa bahay, nakita mo sanang pagtulak ko kay Sona. Hindi kagad kita nabalikan dahil sobra akong naguluhan sa nangyari. Nagkasakit pa ako. Pero hindi nagbagong pagmamahal ko sa'yo. Kaya hinanap kita. totoo bang sinasabi mo? Totoo. At handa kong tanggapin ang batang isinilang mo. Diyos ko. Maraming salamat po, Diyos ko. Dumanas man ang kasawian ng tapat sa sumpaan, sila'y hindi malulugmok. Sapagkat sila'y kanyang aalalayan, muling liligaya ang buhay sa kanyang panahon. Mga nagsiganap, Chiquit del Carmen Amor, Phil Cruz, Bobby Cruz, Susan Robles, Lionel Benjamin, at Rosana Villegas. Special Sound Effects, Jerry Mutia. Technical Supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring, Buboy Salonga. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Thelma Corporal Alcantara. At sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod, June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang
Sinungaling! Bakit mo ko sinampal? Nagkakaila ka pa? Nakita ko kayo ng lalaki mo. Pumasok kayo sa isang motel kanina! Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Pangarap ng bawat mag-asawa ang maging maginhawa ang kanilang buhay. Subalit paano kung ang ginhawang kanilang inaasam ay magdudulot pala sa kanila ng kabiguan? Mga kaibigan, narito po ang naging karanasan ni Gabriel sa ating dulang sa kanyang panahon. Parang alam ko na kung bakit narito ka, Gabi. Tulad ng dati. Daddy, nag-aaway na naman sila Mami at Tito Dandy. Kaya umalis ako at nagpunta rito. Dapat, hindi mo iniiwan ang mami mo kapag ganong sitwasyon. Eh, paano na lang kung sakta ng dandy na yun ang mami mo? Sino magtatanggol sa kanya? Concern pala kay Mami. Sana hindi nyo kami iniwan. Para hindi tayo nagkakaganito. Gabi? Sakit ulo ko, Dad. Kung pwede sana, matutulog muna ako sa room ko dito sa bahay nyo. Naligo ka yata ng pabango, Jane. Oh, dati na naman akong ganito noon pa, Gabriel. Mahilig sa pabango. Saan ba punta mo? At kailangang nakapabango ka pa. Siyempre, sa mga kaibigan ko, may pupuntahan kaming party. Gusto ko, hindi lang ako basta maganda, kundi mabango pa. Sana nga, sa mga kaibigan mo talaga ang punta mo. Nagdududa ka ba? Di sumunod ka kaya? Kaso, hindi nga pala pwede, no? Dahil busy ka sa negosyo mo. May meeting ka pa nga ngayon eh. At narito rin sa bahay, ang anak mong isa mo pang intindihin. Huwag mong isama si Gabi sa pag-uusap natin. Ikaw pinagdududahan mo ko. Alam mo namang ganito na ako noon pa. At saka pwede ba, wala naman sa usapan natin na babaguhin mo ako Kaya hindi mo na dapat gawin yon. Oh my God, Ethel! May pasaka sa magkabilang pisngi. Sino may gawa niyan? Sino pa? Di yung walang yan si Dandy. Nag-away kami ng todo kaya nagkasakita kami sa unang pagkakataon. Sinaktan mo rin pala siya, ha? Wala nga namang patalo ako. Si Gabriel nga, hindi ako ginulpi kahit minsan. Kahit man nasasaktan ko rin siya kung minsan dahil nga sa pabababae niya. Ay, buti na lang. Wala si Gabi nang saktan ka ng Dandy na yun. Kung nandun yung anak mo, baka sila nagbubugan. Naiinis ako sa sarili ko, Alona. Nagsisisi ako sa pagpatol ko dyan kay Dandy. Sana kinaya ko na lang mag-isa yung lungkot. Ang pangungulila. Oh, pwede mo pa naman gawin yun? Paano? Di hiwalayan mo ang walang kwenta mong kinakasama. Ang business mo na lang at si Gabi ang intindihin mo. Mawawalan ka na ng problema. Gagaan pa loob mo. Gabriel, halika. Saluhan mo ako, minom. Pinapunta mo ba ako dito sa inyo, Kuya Herman, para mag-inuman tayo? Hindi naman. Gusto ko lang magkausap tayo na maayos. May problema ka ba? Ako, wala. Pero ikaw, meron. Ako? Teka, parang malabo yata yun. Diretsahin mo na nga ako, Kuya. Ilang babae mo na ba yung si Jane? Ako naman. Huwag mo na akong pagbilangin pa. Basta sa kanilang lahat, siya ang pinakamatagal, siya lang ang ibinahay ko. Bakit ba? Yung babae mo, may ibang lalaki. Ano?
Kuya, masamang biro yan, ha? O ba't naman kita bibiruin? Kung ayaw mo maniwala, sasamahan kita sa madalas nilang pagtagpuan. Ang walang yung babae nun. Hindi talaga marunong makontento. Ibinibigay ko naman lahat ng layaw niya. Hiwalayan mo na ang babaeng yon, Gabriel. Pineperahan ka lang niya at dinudumihan ka pa sa ulo. Mami? Totoo po ba sinabi sa akin ni Manang Nena? Wala na rito si Tito Dandy? Oo, Gabi. Noon pang makalawa. Pinaalis ko na. Hiwalay na kami. Salamat naman. Talagang hindi ko siya gusto para sa inyo, Mami. Wala lang po akong magawa para pigilan kayong makisama sa kanya. Naguguluhan ako eh. Lalo na po kapag nag-aaway kayo. Pasensya ka na, anak. Naging mahina ang mami mo. Pati ikaw nabigyan ko ng problema. Hindi na mauulit yung promise. Ikaw na lamang at ang business natin ang pagbubuhusan ko ng panahon. Jane, Ah? saan ka galing? Bakit gabi ka na? Narito ka na pala, Gabriel. Sabi mo bukas ka po uuwi. Ang tanong ko, sagutin mo. Saan ka galing? Kina Jenny. Kina Jenny ako galing. Nagpalipas lang ako ng oras sa kanila. Sinungaling! Bakit po ako sinumpal? Nagkakaila ka pa? Nakita ko kayo ng lalaki mo. Pumasok sa isang motel kanina! Gabriel, magpapaliwanag ako. Papaliwanag? Ha? Gabriel! Bakit mo ako niloko? Bakit, ha? Pagkatapos ng lahat ng mga ginawa ko para sa'yo, ito pa ang gaganti mo! Ha? Sorry. I'm sorry, Gabriel. Natukso lang ako. Natukso ng iya ka? Lumayas ka nga hindi sa pamahal ko. Layas! Nakakatuwa ang buhay. Noon, mahirap lang kami ni Ethel. Nangarap kaming guminhawa para mas maging maligaya. Kaya naman nagsikap kami. Pero nang umulad na ang buhay namin, natuto naman akong mambabae. Hanggang sa masilo ako ng walang yang si Jane. Niloko kong asawa ko. Iniwan ko sila ng aming anak. Yung pala, lulukohin lang ako ng walang yang yun! Ano itong ginawa ko sa buhay ko? Ano ito? Ano ka ba naman, Gabriel? Ilang araw ka na palang may sakit ni hindi mo man lang ipinaalam sa akin. Kung hindi pa ako tumawag dito, hindi ko pa maalalaman. Ayokong gambalain ka, kuya. Alam ko namang marami kang inaasikaso. Kapatid kita. Hindi ka abala sa akin. Alam na ba ito ni Gabi? Hindi. Medyo matagal na rin hindi siya tumatawag eh. At hindi rin napaparito. Siguro, hindi na nag-aaway si Ethel at ang kinakasama niya. Hiwalay na sila, Gabriel.
Ha? Oo. Pinalayas na ni Ethel ang nambubugbog na lalaking yon. Paano mong nalaman? Nagkita kami ni Ethel sa isang gathering. Nagkakwentuhan ng gusto at nabanggit niya yun sa akin. Gabriel, bakit hindi mo subuking iayos ang iyong pamilya? Total, pareho na kayong walang karelasyon ang asawa mo. Nahihiya ako, kuya. Malaking kasalanan ko sa kanya. Sinaktan kong damdamin niya. Akong nagtulak kay Ethel para magkasala rin. Kaya nga, mas dapat kayong magtulungan, mag-unawaan, upang maging maayos uli ang inyong pamilya. Oh, Gabi, bakit hindi mo ginagalaw ang pagkain mo? Paborito mo itong niluto ko. Wala po akong gano'ng kumain, Mami. Bakit? Nalulungkot po ako eh. May problema ka ba? Sa studies mo ba? Di po. Wala po akong problema doon. Si Daddy ho. O anong daddy mo? Nalaman ko po kay Tito Herman nang tumawag siya na nasa ospital po si Daddy. Na-aksidente ba siya? Hindi po. Nagkasakit, Mami. Humina ng gustong katawan. Kaya dinala na ni Tito Herman sa ospital. Mami, please. Dalawin natin siya. Kawawa naman si Daddy. Pero baka magalit si Jane. Hiwalay na po sila, Mami. Iyan ang balita ni Tito Herman. Sinamahan ko si Gabi na dumalaw dito. Kumusta na pakiramdam mo, Gabriel? Medyo mahina pa, Ethel. Salamat nga pala sa pagdalaw mo. Salamat dahil kahit malaking pagkakasala ko sa'yo, dumalaw ka pa rin sa akin. Kalimutan mo na yon. Magpagaling ka para maasikaso mong muli yung mga business mo. Business natin. Di ba tayong dalawang nakarap at nagtayo nun? Nagpaunlad ng negosyo yon. Pero iniwan mo na ako. Ethel, hindi ba pwedeng isama kita uli? Gabriel. Alam kong malaki ang pagkakasala ko sa'yo. Pero sana mapatawad mo ako. Narumihan na ako. Dalawang lalaki na nakarelasyon ko. Kalimutan na natin ang lahat. Magsimula tayong muli. Magtulungan tayo upang maituwid ang ating mga pagkakamali. Pwede mo bang tanggapin yun? Oo. Ethel, Tinatanggap ko, Gabriel. Tinatanggap ko. Ang lahat ng tao ay makasalanan, kaya sana ay huwag nang maghatunan. Sa halip ay magmahalan at magtulungan upang maituwid ang mga kamalian sa kanyang panahon. Mga nagsiganap: Phil Cruz, Rosana Villegas, Alan Ortega, Chiquit del Carmen Amor, Susan Robles, at Lionel Benjamin. Special Sound Effects, Jerry Mutia. Technical Supervision, Bong Muyar at Eric Lucero. Musical Scoring, Buboy Salonga.
Ang kasaysayang ito ay mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara. At sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod, June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon. Andy? Nagbalik ka? Hindi totoong address ng mansyon na binigay sa akin ni Nori. Ang tumambag sa akin, isang luma at abandonadong gusali. Anong ibig mo sabihin? Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Ang buhay ay hindi ganap kung wala ang mabubuting kaibigan. Natututuhan natin ang pagiging naroroon natin para sa kanila. Gayon din naman sila para sa atin. Mga kaibigan, narito po ang naging karanasan ni Andy sa ating dulang sa kanyang panahon. Oh, heto pa ang kanin at menudo, Andy. Kumain ka ng kumain, ha? Para mawala yung sentimiento mo. Diyan sa hindi agad pagpapapasok sa'yo ni Efren sa loob ng bahay. Dahil nga, nasa supermarket ako. Gustong gusto ko na nga umalis kanina. Kalahin mo ang tagal-tagal ko nakatayo sa labas ng bahay niyo. Pasensya ka na nga eh. Napagkamalan ka raw kasi niyang nag-aalok ng mga encyclopedia sa bahay-bahay. Paano nga naman? Nakakuntodo long sleeves ka pa at nakaslacks ka pa. Ang totoo, kaya ako napasyal dito. May bago magbubukas sa dyaryo. Oo. Kaysa ka ako, magmukmuk ka rito dahil iniwan ka ng asawa mong banal. Mag-apply ka roon. Talaga, Andy? Ay, totoo ba yung sinasabi mo? Oo. At binild up na kita sa executive editor. Kako, mahaba ng karanasan mo sa paghawak ng dyaryo. Kaya huwag ka na magdalawang isip. Dahil minsan lang dumating ang ganitong pagkakataon. Ay, oo! Tatawag agad ako sa publishing dito sa ibinigay mong number, Andy. Naku, maraming salamat, ha? Dahil talagang kailangan ko ng trabaho sa panahong ito. Akala ko ba nandito si Andy? Ka-text ko ah. Ang sabi niya, idiretso ko na rito yung mga pinabili niyang prutas para sa'yo. Sasaglitin daw niya sa Binondo si Bianca. May bubuksan daw kasing bagong dyaryo pag-a-applyin niya doon. Yan ang ikinatutuwa ko dyan sa asawa mo. Basta may bagong oportunidad, hindi maaaring hindi niya ibahagi sa mga kaibigan niya. Nangihinayang daw po kasi siya sa potensyal ni Bianca. Marami daw kung pwedeng maging trabaho sa dyaryo. Ay, oo naman. Matalino si Bianca. Minalas lang talaga sa napangasawa. Alam mo ba no isang araw, nasasalubong ko lang sa asawa niya. May kaakboy na naman buntes. Minor de edad pa yata. Si Andy naman hunay. Itong mga huling araw, halos madaling araw na ako umuwi. Kasi nga kabuanan mo na. Kaya kayod marino yung asawa mo. Hindi mo ba nakita? Halos lahat na yata ng dyaryo sa Pilipinas, niraketan niya. Kahit anong dyaryo ang buklatin mo, abay naroon yung mga drawing niya. Talaga po, Mami. May bibili mo po ako ng laptop para sa online class ko? Oo, anak. Pagkatapos ng 3 kong sahod, sa bago kong trabaho, maibibili na kita. Promise, Mami. Mag-aaral po ako mabuti. Alam mo ba, yan talaga ang goal namin ng daddy mo. Ang maibigay sa'yo mga bagay na kailangan mo para mas makapag-aral kang mabuti. Goal na lang po nating dalawa, Mami. Kinakasali si Daddy. Minarkahan ko po sa kalendaryo yung araw na iniwan niya tayo. Kaya wag na wag siyang babalik dito sa atin.
dahil ipagtatabuyan ko siya. Ano ikaw mo, Hana? Isang linggo nang hindi umuwi si Andy. Oo. Nasaan daw siya? Sabi doon sa huling text niya, nag-ahabol daw siya sa mga deadline. Kaya nag-stay in na lang daw po siya sa publication. Pero kahit na. Alam niyang kabuanan mo na. Kaya kailangan umuwi siya rito pagkatapos ng mga trabaho niya. Hindi nga ako sinasagot yung mga tawag ko, Nay. Ay, naku, Diyos ko. Halin nawa, walang masamang nangyari sa asawa mo, Ana. Mami! Mami! Oh, Ay, nasa lubong ko po sa labas si Tito Andy. Papunta rito sa atin. Andy, bakit may dala kang malaking bag? At saka bakit ganyan ang ayos mo? Parang kang haggard na haggard. Desidido na ako, Bianca. Sasama na ako kay Nori. Ha? Ngayong gabi ang usapan namin magkikita sa ibinigay niyang address na pagmamayari niyang mansyon. Teka muna. Sinong Nori? At anong ibig mo sabihin, sasama ka na sa kanya? Nakilala ko si Nori sa isang entertainment club sa Tomas Morato. Unang kita pa lang namin, nahulog na ang loob ko sa kanya. Pero yun ang una't huli naming pagkikita. Pagkatapos yun, sa cellphone at online na lang kami nagkamabutihan. Andy, alam mo ba kung ano ang mga sinasabi mo? Abay, paano si Hana? Paano magiging anak ninyo? Wala na akong mukhang ihaharap kay Hana. Naubos ko na lahat ang perang naipon ko para sa kinabukasan namin mag-asawa. Naipadala ko ng lahat kay Nori. Ano? Andy, nahihibang ka na ba talaga? Hindi mo ba naiisip na bukod sa pagsasama ninyo ni Hana, nasisirain mo? Paano hanap buhay mo? Andy, ang laki ng responsibilidad mo sa mga dyaryong tatalikuran mo. Napasubo na ako sa pagkakamaling ito, Bianca. Kaya pangangatawanan ko na ito. Hana! Hana, bitiwan mong bote ng laso na yan. Parang awa mo na. Makinig ka sa akin. Madadamay pati sanggol na nasa sinapupunan. Yan ang nga gusto kong mangyari, Nay. Mawala na kaming pareho sa mundong ito. Parang dobling hirap ng kalooban ng danasin ni Andy sa ginawa niyang pag-iwan sa amin ng magiging anak niya. Hindi ba naman natin alam kung anong talaga nangyari sa asawa mo? Tumawag si Bianca. Nakako siyang iuwi rito si Andy ano man ang mangyari. Bakit bigla na lang siya hindi umuwi? Wala naman akong ginawang masama sa kanya. Sinikap ko namang maging mabuting asawa sa pagitan ng pagsasama namin. Andy, nagbalik ka. Hindi totoo ang address ng mansyon na binigay sa akin ni Nori. Ang tumambad sa akin, isang luma at abandonadong gusali. Anong ibig mo sabihin? All the while, ang kausap ko pala sa online na si Nori, ang tiyahin niya na humingi sa akin ng malaking halaga ng pera sa telepono dahil ooperahan siya sa kanser niya sa utak. At ang katulong na nagbigay sa akin ng instruction sa telepono kung paano ko maihuhulog ang pera ay iisa. Ha? Kung ganun, na-scam ka, Andy? Dahil naghangad ako ng kagitna, Bianca. Naliwala ako sa karangyang ipinangako sa akin ni Nori. Kapalit ng mga perang pinaghirapan ko. Na pinadala ko lahat sa kanya sa pamamagitan ng cash transfer. Pinangakuhan niya ako ng malaking bahay, ng sasakyan, ng lahat. Sa mga sinabi mong yan,
Pera lang ang nawala sa'yo. Pero hindi ang mga taong nagmamahal sa'yo, Andy. Paano pa ako harap kay Hana? Walang kapatawaran ang ginawa kong kasalanan sa kanya. Pati sa aming magiging anak na hindi pa man naisisilang, itinatwa ko na. Hello? Oh, sandali ah. Bianca, si Andy nasa kabilang linya. Kakusapin ka raw niya. Oh, sige, sandali ha. Salamat, Nelson. Okay. Hello? Bianca, Oh, Andy. Ano, kumusta ka na? Hindi ka pa rin ba magre-report dito sa dyaryo? siguro simula next week, regular na akong magre-report dyan. Aba, good news yan ah. Good news yan para kay Nelson. Masasabayan mo siya sa layout ng pahina mo habang nagdo-drawing ka. Bianca, salamat ha. Salamat saan? Sa pagmumulat mo sa aking pagkakamali. Sus! Kalimutan mo na nga ang mga bagay na yon. Ang pinakamagagawa mo ngayon, mag-focus ka ulit sa mga obligasyon mo, sa mga dyaryo mo. Seryoso. Maraming salamat. Kundi dahil sa'yo, hindi muling maibabalik ang tiwala sa akin ni Hana. Ikaw ang dahilan sa muling pagkabuo ng aming pagsasama. Andy, ikaw ang susi sa hinarap mong malaking pagbabago sa buhay niyo ni Hana. Ikaw at ang iyong magagandang pananaw. Dati nang mabuti ang iyong puso, kaya sa pagkamulat ka pa rin dadalhin at dadalhin na yung mga desisyon. Sa bawat pagkaligaw ng landas, hindi maramot ang mga pangunahing pagbabagong nais nating harapin sa buhay. Ang mahalaga ay ang sinseridad sa pagsasabuhay ng mga ito, mula sa sarili hanggang sa malalim na pananampalataya sa nasa itaas. Sa kanyang panahon. Mga nagsiganap: Chiquit del Carmen Amor, Susan Robles, Rosana Villegas, Phil Cruz, at Alan Ortega. Special Sound Effects, Jerry Butia. Technical Supervision, Bong Buyar at Eric Lucero. Musical Scoring, Buboy Sanonga. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Sel Barlam. At sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod, June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon. Lucy! Bakit mo ninakaw ang anak ng amo mo? Ito lang ang paraan, inay, para may ganti ko si Ate Daisy. Anong ibig mong sabihin? Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. May mga nakaraan na nagbabalik sa kasalukuyan para sa isang katarungan. Mga kaibigan, narito po ang naging karanasan ni Nolly sa ating dunang sa kanyang panahon. Ang ganda pala ng yaya ni JR, Ate Grace. Kuya Noli. Mukhang nagka-crush ang bayo ko kay Lucy, ha, Nolly? Swerte ni Lucy. Bihira magkaklase itong si Charles eh. Puro pag-aaral nga ang iniintindi nito eh. Kaya naman, nakagraduate ng walang nobya. Hindi kagaya mo, kuya. 10-5 sa iyong crush.
pati na girlfriend. Ikaw talaga, Charles. Noon yun. Nagbago na ako. At yun ay mula ng paksalan ko itong hipag mo. At sana nga, forever na yung pagbabago mo. Ang sarap ng pagkakatimpla mo dito sa sinampalukang manok, Lucy. Oo nga, malinamnam. Salamat ha. Lagi na lang ikaw yung nagluluto ng hapunan natin. Kasi ate, alam kong pagod na kayo ni Kuya galing sa trabaho. Wala naman po ako masyadong gawa dito, kaya okay lang kahit ako na po ang magluto. Ang sipag mo talaga. Mabuti na lang. Dito ka napunta sa amin. Swerte namin. Oo nga. Yun ang akala mo, Oh, Nori. kumusta nga pala si JR? Tulog po, ate. Kaya nga po nakapagluto ako. May yaya na pala kayong nakuha para sa apo ko, Grace. Opo, Itay. Isang buwan na rin sa amin si Lucy. O, paano mo naman siya nakilala? Rekomendado ba ng kaibigan mo? Hindi po. Minsan po kasi namili ako Nahirapan ako dahil ang dami kong dala. Tinulungan ho niya ako at nalaman ko, naghanap siya ng trabaho. Kaya kinuha ko siya. Hindi mo pala siya personal na kilala. Hindi po. Pero mabait naman ho siya at masipag. At saka mapagkakatiwalaan. Sa isang buwan niyang pagtatrabaho dito, wala naman kaming maipipinta sa kanya. Hindi pa rin kayo nakatitiyak, anak. Kaya mag-iingat kayo. Isa pa, maganda yung si Lucy. Baka mamaya, mahulog ang loob ng asawa mo dyan. Itay, nagbago na po si Nuli. Pinatunayan niya sa akin yun sa loob ng 2 years namin pagsasama. Kaya huwag na ho kayo mag-alala. Sana magustuhan ni Lucy itong pasalubong kong pizza. Sana ito nang simula ng pagiging malapit siya sa akin. Kasi lagi na lamang niya akong iniiwasan kapag gusto kong makipagkwentuhan sa kanya. Narito na ako sa kusina. Tatawagin ko na siya. Ay, oo, Aling Rita. Sigurado magugustuhan mo yung dadali kong sanggol sa'yo. May kausap si Lucy sa cellphone. Huwag kang mainip. Magugulat ka na lang isang araw, dala ko na yung bata. O, basta ha, ihanda mo na rin yung pera. Sino yung kausap niya? At bakit ganun sinasabi niya? O, sige, bye-bye. Nagbibenta ba siya ng bata? Naguguluhan ako tungkol sa mga narinig ko sinabi ni Lucy sa kausap niya sa cellphone. Dapat ko bang sabihin yung kana kuya? Charles, parang malalim ang iniisip mo Ikaw pala, Kuya Nori. Nakita kita rito sa sala. Parang may malalim na iniisip. Kaya nilapitan kita. May problema ka ba? Oh, wala, Kuya. Oh, huwag mo sabihin sa akin si Lucy ang nagpapagulo sa isip mo. Hindi, Kuya. Nawala na nga yung crush ko sa kanya. Talaga, ha? May nakita ka sigurong mas maganda, no? Ala naman. Basta, kusa na lang nawala yung feelings ko. Hindi ka pa nga serious kung ganon. Siguro nga, Kuya. Sige, Kuya. Tutulog na ako. Noli, gumising ka. Gumising ka. Bakit ba? Wala naman tayong pasok ngayon sa office, matulog pa tayo. Si JR nawawala. Ano? Oo. Sigurado ka ba? Kanina pa ako gising. Hinanap po sila ni Lucy sa labas. Nung makita kong wala sa kunan niya si JR. Pero wala sila sa labas. Pinagtanong ko sa mga kapitbahay natin. Sabi, hindi sila nakita. Si Charles, ginising mo ba si Charles? Yun nga ang isa pa. Wala din yung kapatid mo. Lucy,
magnanakaw ang anak ng amo mo. Ito lang ang paraan, Nay. Para maiganti ko si Ate Daisy. Anong ibig mong sabihin? Si Noli. Siya ang nobyo ni ate na nanloko sa kanya. Kaya siya nagpakamatay. Ano? Nabasa ko po yun sa diary ni ate. Kaya nang malaman ko yun, pinlano ko na ang paghahanap sa lalaking yon at ang pagganti sa kanya. Anak, sana kinalimutan mo na lamang ang lahat. Wala rin namang mangyayari dahil patay na ang ate mo. Hindi, Inay, hindi. Kailangan mabigyan ng katarungan ng sinabi ni ate. Pero anak, makukulong ka sa ginawa mo. Hindi nila ako makikita. Hindi nila alam itong lugar natin. At ang batang ito, ibebenta ko siya. Para hindi na makita pa ng kanyang mga magulang. Matakot ka sa Diyos sa gagawin mo, anak. Hindi mo may pagbibiling pamangkin ko. Ha? Charles! Sino ka? Ako po ang kapatid ni Noli. Para kawa mo na. Kunin mo na yung pamangkin mo. Pero pakiusap. Huwag niyo ipabilanggo ang anak ko. Siya na lang ang nag-iisa kong anak. Nagawa lang niya kunin ang pamangkin mo dahil sa labis na awa sa sinapit ang kanyang ate. Mabuti na lang at nakita mo si Lucy nang kunin niya si JR sa kwarto namin ng ate mo. Sinubaybayan ko siya, kuya. Dahil na rin sa narinig kong mga sinabi niya sa kausap niya sa cellphone. Kasalanan mo, Noli. Ha? Kaya muntik na mawala sa atin ang anak ko. Ang anak natin. Mapaglaro ka kasi sa pag-ibig. Alam mo namang nagbago na ako. Si Lucy, siyang may kasalanan. Dapat siyang makulong. Kung ipabibilanggo mo siya, dapat ka rin makulong. Grace! Dahil ikaw may kasalanan. Kaya nagpakamatay yung kapatid niya. Sino ka? Anong ginagawa mo rito sa puntod ng anak ko? Siya si Noli, Inay. Ikaw? Naparito po ako para humingi ng tawad kay Daisy at maging sa inyo na rin. Alam mo ba kung gaano kasakit sa akin? Nang mawala ang anak ko? Napakasakit. Dahil sa'yo, hindi ako nakatapos ng pag-aaral. Dahil nagpakamatay si ate ng iwan mo. Napakasama mo. I'm sorry. Hindi ko alam na gagawin niya yun. I'm so sorry. Alam ko na kahit magalit pa kami sa'yo, wala na rin mangyayari dahil wala nang anak ko. Ayaw ko na rin mabuhay pa kami ni Inay sa galit. Kaya sige, pinatatawad ka na namin. Saan ka galing, Noli? Sinunod kong sinabi mo, Grace. Inalam kong puntod ni Daisy. Nagpunta ako doon. At inabutan ko roon sina Lucy at ang kanyang ina. Humingi ako ng tawad sa kanila. Ano nangyari? Nagpatawaran kami, Grace. Kaya magkaan ang kalooban ko. At sana, huwag ka na rin magalit pa sa akin. Patawarin mo na rin ako. Mahalaga ang mabuhay sa katapatan at huwag manakit ng kalooban upang walang utang na pagbayaran sa kanyang